Okay, so DJI OSMO Action 5 Pro unboxing. So yung 4 po sana ang kukunin natin kaso wala nang available. Kaya 5 na lang. And adventure combo lang yung available. Wala yung main bundle. No. Anong tawag sa common bundle sa? Adventure, Standard combo. Wala, bundle walang available. So yun yung gamit lang siya ng tripod. okay, sir. Okay. Extension rod, battery tatlo na, then may battery case. Same unit. Case. Man pala tong case niya, sir? Yes, sir. Plastic o Plastic lang siya, sir. pero hard. Tapos itong ganyang battery, charger. Kagandaan po ng adventure combo. Tatlo na yung battery. So, ilang isang battery, sir? Mga ilang oras? 4 hours po yun. 4 hours. So, meron na tayong 12 hours na adventure time bago mag-charge. Kanyang pin, sticker, cable. Pwede sa hot. Okay. Ganda po ng kanyang finish. Okay. Super Pro. Okay. Pwede bang pasuyo na lang? Kayo sir, kayo po yung Ah. number po sa So ito pala may built-in na memory, no? Po, sir, 48 gig. 48 gig. Pero may slot pa rin for Expandable. expandable. So 48 gig built-in. And then yung 1950. system. So ito po, ito yung So tatlo na. So pwede sa i-input lang natin yung mga oo, kasi kailangan ko sana yung TIN number. Kasi yung address mo okay na, sir? sa Cordon. Okay. Ano ba yung address? It's okay. Isabela. Ilalagay mo na lang dito Isabela. Pag Pero inilipat mo siya ng resolution, pero ito swipe mo lang. yung sa system kasi hindi natin Ano ang kanya, sir? Yung pinaka normal na vlogging ilagay na natin sa Rocksteady, sa 1080, 60. Okay. 50. Okay. So ito yung pinaka-normal niya, sir. Pinaka-mababang resolution. Then try lang din natin mag-record. Okay. Try natin yung Rocksteady Plus na. Okay. So ito na siya.
Galing, no? Parang baliwala yung Miyug mo sa sa mga biking, motorcycling. Sobrang smooth lang. Smooth. Oh, yes. So, pabuhan niya sir, ito po siya. Okay. May tatlong battery pa. Ito sir, pang ano to sir, pang motor. Motor, okay. Then yung charging natin, ito po, Type-C to Diba? Type-C. Okay, sir. And wala na, sir. Wala na sir. Okay. So, yan na po yung ating adventure combo. Okay. So, meron na tayong Insta, meron tayong GoPro, and meron tayong DJI OSMO. So, may kukumpara po natin yung kanilang performance. Pero magkakaibang model, kaya hindi rin siya apple to apple na comparison. Okay. So, yun po ang ating unboxing. Yan, testing po natin. Salamat po. Para ma-testing din sir. Tsaka kwan naman sir, Tapos you don't ito, need sir, memory pag card. may case siya, pwede siyang ma-portrait sir. So, ayan sir, portrait na siya. Okay. Quick release, ha? Okay. Sige sir, normally sa landscape ako sir, so okay lang babalik natin sa landscape. Paano sir, may pinipindot sa ilalim? Ito lang sir, yung quick release. Okay. Ayan. Tapos may sinasabi siyang protective nung lens, yun na ba yun sir? Nakakabit na? Okay. Okay. Champion, thank you. Balikan natin sir. Yes sir. Anong name niyo sir? Josh po. Sir Josh, okay. Shout out kay Sir Josh pag sa mga nagko-consider po ng DJI product. Ang laki po ng shop nila rito sa One Ayala. Napakadami pong choices. So hanapin nyo lang po si Sir Josh. Very good customer support po. Okay. Salamat sir.